So, buti na lang, nakasakay pa kami ng last trip na eroplano mula Manila papuntang Japan bago sila mag-lockdown ulit. Pero muntik na talaga kaming hindi makasakay ng eroplano kasi nga, yun na yung last eroplano na lilipad papuntang Japan. Medyo kinabahan din kami kasi malaki na yung gastos tapos hindi kami makakabalik. At yung agency din kasi sila yung nagbabayad sa swab test. So, marami kami mga 30 plus ata tapos yung swab test is mga nasa 5,000 per head. So mabuti na lang at ang Japan ay tumatanggap pa ng mga foreigners hanggang sa araw na yon. Kaya nakabalik kami. Pagdating namin sa Japan, ito yung mga nangyari. So pasensya na kayo sa video kasi medyo shaky talaga siya. Hindi maganda yung video ko kasi GoPro lang yung ginamit ko. Nilagay ko lang dito sa strap ng bag ko. Dinikit ko na lang dito kasi may bit ako, may dala ako mga papeles kasi maraming mga papeles na kailangan talagang fill upan. So ito ipapakita ko sa inyo yung video at yan, okay. So medyo tahimik lang po yung airport nila kasi wala gaanong bumabiyahe dahil na rin sa pandemic. So dito may mga nagbabantay, ina-assess ka kung saan ka pupunta. Naglalakad pa kami ng mga 200 to 250 meters bago kami dumating sa swab test area. Grabe ang layo, no? So dito may nagbabantay na naman ulit. So pipili ka lang yes or no. Hindi ko gaano naintindihan. Basta pinakita ko lang yung barcode ng cellphone ko kasi para sa COVID tracing ata yun. Bago ka sumakay ng eroplano papuntang Japan, may fill upan ka or may ida-download ka na application. Lakad ulit, may nagbabantay ulit sa gilid para so nakikita niyo dyan may mga arrow, pink na arrow, o 3 arrow. Paikot-ikot lang kami. Yan, may arrow ulit. Ikot na naman, ikot. Grabe, sobrang layo na ng nilakad namin. Walang tao. Wala talagang katatao. May lang, mga staff. And kahit walang nakapila, kailangan pa rin naming sundin yung araw. Pwede naman siguro dumiretso, di ba? Pero yun yung nila, paliko-liko. Tapos may nagbabantay at saka stop. Stop dito. Yan, tatawagin kanila. Tapos sesinyasan kanila yung face shield mo, itas mo. I-interviewin kanila kung Have you stayed in any places in 14 days? No. Philippines. Only Philippines? Only in Did you go Philippines. somewhere else? No. Sorry, I didn't. Okay, so did you have a contact with people who had symptoms? No. And did you have a fever or cough in the No. 14 days? Are you feeling alright? I'm okay. Are you taking any medication? I didn't take medicine. So, ayun lang naman mga basic question nila. Wala namang mga chichibureche kung ano-ano pang mga question. Tsaka sa Pilipinas pa lang, sinabi na sa amin ng agency, doon pagdating mo sa airport, huwag kang magsinungaling sa mga sinulat mo sa mga questionnaire. Kasi pag nalaman nila na nagsisinungaling ka sa mga inilagay mo sa questionnaire nila, 100% or 99% papabalikin ka nila sa Pilipinas. So pagkatapos kanila interviewin, doon ka na naman sa next procedure. Passport. Hi. Hi. Yan si ma'am. Yan si ma'am. Binigay ko lang sa kanya yung passport ko. Chinek lang niya. Tapos
28番。 28番。はい。これも大事だ。検査になるので、はい。So ayan at pagkatapos niya i-check yung papel ko, ay binigyan niya ako ng parang maliit na imbudo saka counter number. はい。 So dito na kami nagsa swab test. あ、なんで。はいはい。これでいいですね。ここまでね。どこまでですか? ここまでね。はい. お願いします。 Ang paraan ng pagsa-swab test nila dito ay dura lang. Hindi kagaya sa sa Pilipinas kasi na-swab test ako sa Pilipinas bago ako one day before kami bumiyahe. So yung swab test doon sa Pilipinas at swab test dito sa Japan ay sobrang malaki talaga yung diferensya. Kasi doon sa Pilipinas, kailangan nilang may ipapasok sa ilong mo na sobrang sobrang haba. Para kang yung feeling na para kang susuka, pero hindi susuko. Pagkatapos nilang siguro mga 1.5 inch, ipapasok yung cotton buds ba ata, na grabe ang haba. Ipapasok sa ilong mo. Saka ang grabe ang sakit. Mapapaluha ka talaga sa sakit. Pagkatapos sa ilong, sa bibig naman. So dito, ang paraan nila sa swab test ay dudura ka lang ng marami. Nandito naman yung mga instruction kung hanggang saan yung dura. Kaya lang, mahirap din dumura ng marami. So yung dura mo, kailangan mga more than 1 ml. Nakikita mo dito yung instruction, more than 1 ml. So ang dami na nun. Mga ilang bisis ka ng dudura niyan. Sa prosesong to, medyo natagalan talaga ako kasi natuyo na yung lalamunan ko. Wala na talagang laway na lumalabas. Pero sige pa rin ang sige. So ilang minutos din bago ko siya natapos. So pagkatapos namin dumura, umupo muna kami ng mga 10 to 15 minutes kasi inaantay namin yung result ng swab test. Doon sa Pilipinas, nung na-try ko yung swab test, alas 5 ng madaling araw nandun ako sa swab test area. Natapos namin yung swab test 10 AM na. So mahigit 5 oras din. So grabe, napakabagal talaga ng swab test dun sa nasubukan kong swab test dun sa Cebu. So dito, sa dami namin na nag-swab test, 10 to 15 minutes lang yung inantay namin. Tapos na-release na yung swab test result. Negative kami. So pinayagan na kami pumunta ng immigration. Dito na yung tunay na problema talaga. Ang daming interview. Buti na lang may experience na kami dati nung dumating kami sa Japan. Ang daming tanong kung saan ka pupunta, kung ano ang trabaho mo sa Japan, ilang taon ka dito. Pero kung baguhan ka talaga, kung kararating mo pa lang sa Japan bilang isang OFW, ang dami talagang tanong. Kung tourist ka naman, wala naman siguro gaanong mga katanungan. So pagkatapos namin sa immigration at nakalabas na kami, nung nasa labas na kami, nagantay na lang kami ng ng susundo sa amin, taga ibang company, para ihatid kami sa kung saan kami magka-quarantine. So pagdating namin sa labas ng immigration, so nakalabas na kami, chinek namin yung schedule. Ayun, nakita namin yung schedule na clearing na talaga from Manila to Japan. I mean, wala na talagang pwedeng makapasok na foreigners from outside, from Manila to Japan, hanggang sa bubuksan na naman nila ulit. Ayun, lumabas na kami. Naglakad na naman kami ng mga 15 minutes siguro. Hinatid na niya kami sa hotel na kung saan kami ika-quarantine. Medyo malapit lang naman siya sa airport kasi lang siya. So, ayun lang. Next video natin is yung na-quarantine kami ng... There's two important things. One is room cleaning. We don't clean the room. So every breakfast, lunch, dinner, we will prepare. So we will put it on your. There's a table on front of your rooms. So we will put on lunchbox on your table.
So please check this sentence. So you don't have to go to buy any breakfast, lunches, dinners. We will prepare. Yes.